And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Akala ko, pwede kaming maging more than friends. Di pala. Year 1998, nang ma-meet ko si Patricia. Regular crew ako sa isang fast food chain. At si Trish, yan ang tawag ko sa kanya, ay aplikante naman para bilang maging service crew. Aaminin ko, very attracted ako sa Chinese mestiza. Ito kasi yung pangarap ko, na sa tingin ko, maganda ang genes. Yes, pure Chinese si Trish at mayaman. Siguro, naghahanap ng working experience at gusto makipag-interact sa ibang tao, kaya siya nag-apply ng part-time job. Naging magkabarkada kami ni Trish, kasama pa ang ibang crew. Hindi naging mahirap sa amin na maging magkaibigan kasi yung eldest sister niya ay naging co-worker ko na rin dito sa fast food before. Kumbaga, naikukwento na rin siguro kami na mga naging kasama niya sa work before sa kanya. If ilalarawan ko si Trish, siya ay malambing, maalalahanin, thoughtful at simple. Naging cashier si Trish. At ako naman ay nakadestino as PC, as in production controller. Every time may call na product si Trish, ay inaabutan ko siya ng sweet note na nakasulat sa order slip. Same naman pagbalik niya sa warmer ay may sagot siya sa letter ko. Ganito kami everyday kapag magkasama kami sa duty. Bukod pa sa mga sweet letter na iniiwan namin sa locker, marami pa dun. Marami pa kaming sweet moments. Ganon kami sa mga barkada namin. Lagi kaming binibiro sa sobrang sweet namin sa isa't isa. Even yung ibang mga taong nakakita sa amin, iisipin na meron kaming relasyon. Yun na nga lang ang kulang formality. Para masabi na kami. Feb 14. Tinanong ko siya kung pwede kaming mag-date. Kaya lang, ayun, pumayag naman siya. Dinner, habang kumakain kami, wala kaming pinagkwentuhang iba kundi trabaho at mga kalokohan sa trabaho. Hindi ko alam if may idea siya why I asked for a private date between two of us. At habang naglalakad kami pa uwi sa kanila, sinabi ko sa kanya yung gusto kong sabihin. Sabi ko, Trish, I love you. Sabay halik sa lips niya. Hindi ko siya kinakitaan ng galit o pagkabigla. Or what? Ang nasabi niya lang sa akin ay hindi pa siya handa sa seryosong relasyon. Nagpatuloy yung friendship namin hanggang sa maendo siya at lumipat na sa ibang fast food chain. Pero ang communication ay nandun pa rin. Every time na may free time kami na ibang barkada ay sinusundo namin siya sa fast food na pinapasukan niya. Then, dun sa fast food na yon, dun niya na-meet yung boyfriend niya, si Ramsey. Fast forward, dun na nagsimula na madalas ang pag-iyak ni Trish. Lagi kasi silang nag-aaway ni Ramsey. Alam ko dahil sa akin, kaya umiiyak din siya. Kasi ako yung nagiging rason paminsan ng pag-aaway nila. Naging shock absorber niya ako. Naging confident niya ako sa oras na kailangan niya ng kausap at karamay. Minsan, may time na alanganing oras ng gabi nag-beep siya sa akin. Nagpapasundo siya dahil iniwan daw siya ni Ramsey sa isang lugar, somewhere in Project 8. Iniwan siya ng boyfriend niya? Ano bang klaseng boyfriend yan? Nang iiwan sa alanganing lugar. At yung girlfriend niya, Diyos ko,
Sabi ko sa sarili ko. Nung sunduin ko siya, nalaman ko ang dahilan. Ayun, insecure daw sa akin yung boyfriend niya. Nasabi ko sa sarili ko, siguro nga, dahil na rin kasi ang close namin ni Trish eh. One time pa nga, nag-message pa si Ramsey sa beeper na pasasabugin daw niya yung ulo ko. Dumating din yung time na nag-finish contract si Trish dun sa fast food na yon. At may rehiring na naman uli kami sa branch namin. So, same pa rin kami ni Trish. Very, very close. One time, may pinasuyo si Trish na kukunin ko yung gamit sa bag niya. Dahil share nga kami ng locker, alam ko yung combination ng lock. Pagbukas ko sa locker at binuksan ko yung bag niya, nabigla ako sa nakita ko. Yung pad na pang PT, pregnancy test. Alam ko kung para saan yun. Ibinalik ko yun sa loob ng bag at pagkatapos nun hindi ko na siya kinikibo. Buong maghapon ng duty hanggang sa pag-uwi ko. At hindi ko rin siya iniwanan ng note ng araw na yun. Kinabukasan, nag-confide siya sa akin. Huwag daw ako magalit sa kanya. Inaamin niya sa akin na buntis siya. At si Ramsey ang ama. Hindi niya daw alam kung paano sasabihin sa mga magulang niya. Iyak siya ng iyak nun. Nawala yung galit at tampo ko sa kanya. Napalitan ng awa. Siguro dahil mahal ko siya. Dumating yung time na nalaman na ng parents niya na buntis siya. Pinalaya siya. Gabi tumawag si Trish sa store na umiiyak. Nagpapasundo sa akin to. Puntahan ko daw siya. Hindi niya daw kasi alam kung saan siya pupunta. Sinundo ko siya. Pinakalma ko. Inalalayan ko siya. At sabi ko sa kanya, huwag ka na masyadong malungkot. Makakasama yan sa baby mo. Hindi ko naman siya pwedeng dalhin sa bahay kasi maliit lang yung bahay namin. Tsaka malayo pa. Kaya naisip ko, ihatid na lang siya sa boarding house ng isa naming crew. Sa Sampaloc, sa may Espanya. Fast forward. Nakabalik sa house nila si Trish. Nanganak siya at ako ang unang dumalaw sa kanya sa ospital. Sabi ko, anong ipapangalan mo sa baby mo? Ang sagot niya, Gabriel. Sabi ko pa nga, dugtungan mo ng Marie kasi ka-birthday ni Mama Mary yun eh. Araw nun, September 8. Ako rin palang nag-iisang lalaki na nakaakyat sa bahay nila. At nakapag-stay kahit late night na. Kasi open na yung family niya sa akin. May biro pa nga yung mga parents niya. Siguro nanliligaw ka kay Trish, no? At pag naririnig ko yun, parang mas lumalakas yung loob ko. Parang mas lumalakas yung chance na baka pwede kami. Hindi rin pinakasal ng mga parents niya, sina Ramsey at Trish. Ang rason nila, hindi porke may anak na sila ay magpapakasal na sila. May mga time na ako'y nag-aasikaso ng gamit niya at sa kanya. Sa pagpaplano ng binyag, isa dapat ako sa primary sponsor. Pero sabi ni Ramsey, kung i-insist daw ni Trish na kunin ako bilang ninong, wag na lang daw ituloy ang binyag. Walang binyagang magaganap. Kaya ayun, nawala ako sa limelight ng binyagan. Pero sinunod namin ni Trish yung sinabi kong dugtungan niya ng Marie, ang pangalang Gabriel. May isang pagkakataon muli na nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan yung parents niya at si Trish. Pinalayas uli siya at si Baby Gabs. Tinawagan ako ni uli ni Trish. Habang umiyak siya, sinabi niya sa akin na pinalaya siya. Gabi na nun. At mula sa pagkatapos ng school ko sa TIP Manila, mag 10 PM na, pinuntahan ko siya. Inabutan ko siya sa labas ng gate ng bahay nila. Kip-kip ang baby niya tumiiyak. As usual, hindi pwedeng iuwi sa amin kaya dinala ko siya uli sa boarding house ng kakru ko.
At bago ako umalis, binilhan ko sila ng gatas, diaper, mineral water, ganun. Yun yung naging setup namin. Every Friday afternoon, ihahatid nga sa store si Baby Gabs. At kukunin naman niya ng Sunday afternoon, dun rin sa store. Oo, naging taga-alaga ako ng baby ng iba, ng mahigit 1 taon. Maraming nagalit sa akin at nagsasabing, ano ka ba? Nag-aalaga ka ng baby ng iba, samantalang hayahay yung ama. Sabi ko sa sarili ko, anong pakialam ko? Mahal ko si Trish. Ayokong mahirapan siya. Naging ganito kami ka-close ni Trish for almost 9 years. At hindi rin pa pala iwalay sila ni Ramsey. Nag-close yung store na pinapasukan ko. Nawalan ako ng communication kay Trish. Year 2012, muli kami nagkita through a common friend. Single pa rin siya at nandun pa rin yung love na inuukol ko para sa kanya. Naghiwalay na sina Ramsey at Trish sa wakas. Then, December, na-invite ko pa siya sa store. Christmas party sa bago kong trabaho. At ang sabi niya, sige, pero after ng Christmas party nyo, ako naman ang samahan mo Okay, yun ang sagot ko. Then after ng Christmas party, umalis na kami. She drove her car and we went to Timog. Nagkape kami, nagkwentuhan, at nagkulitan. At kasabay nun, ang pag-aantay namin sa isang tao. Madaling araw nang dumating ang isang guy. At ipinakilala niya sa akin ang lalaking ito. At ang sabi niya sa akin, Bes, si Edwin, boyfriend ko. Medyo nabigla ako. Nasaktan siguro yung tamang term. Kasi akala ko magkakaroon na kami ng happy ending. Akala ko kaming dalawa na. Akala ko pwede na kaming maging more than friends. Pero hindi pala. I know, masaya naman si Trish sa newfound love niya. Ngayon, happily married na ako. I was married last 2015. Meron na rin akong isang anak na babae. At si Trish naman, sila pa rin nung lalaki. Happy na rin ako para kay Trish, para kay Bes. And I wish na sana sila na until the end. And right now, we are still the best of friends. Ako si Archie at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, Kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Rakitera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!